channel. So, for today's video, ayan, another mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang, guys, ang imumukbang ko ay fried liempo, calamares, and then chicharon bulaklak, and then meron din ako ditong talbos ng kamote, guys. So, and of course, meron din ako sausawan dyan. Toyo. Kita nyo ba? Baka matapon. Basta, ayan, toyo siya, toyo. Na may pipino, kalamansi, at saka konting sili. And of course, guys, hindi mawawala ang aking rice. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Sobrang excited na ako kumain. So, let's eat. Yan. Ano kayo unahin ko? Sige, unahin ko na itong chicharong, bulaklak. Sarap. Yan. Hindi naman ito yung kinakain ko kanin. Sarap na ang chicharon bulaklak mo. Calamares. Guys, sobrang tagal ko lang hindi ko makain ng chicharon bulaklak. Siguro 6 months ago pa. And alam ko, film namin yan. So, may video kami noon, chicharon bulaklak and fried pork liempo, putok-batok. So, kung hindi nyo pa napapanood yun, panoorin niya. Super favorite ko itong calamares nila, guys. Of course, yung favorite ko din, tulad ng kamote. Nung bata ako, guys, kahit ito lang yung ulam ko, tsaka isda, pwede na, masarap na yun. Hindi mo kasi kita yung medyo mababa. Panalo. Fried liempo. Ito yung mga pagkain hindi ko ipagpapalit. Ang sarap. Kita nyo, green na green. Bagong pitas lang yan, guys. Fresh na fresh. Initas yan sa dun sa harap namin. Ang bilang ko. So, parang magiging putok-batok dito kasi meron akong fried liempo, meron din akong chicharon bulaklak. Yan. Gusto nyo na may gulay ako dyan. Masarap. Yung calamares din crunchy pa kasi kakaluto lang dito. Let's talk mukbang to guys ha.
kain lang ako ng kain. Ang sarap ng sausawan. Maanghang-anghang. Dami ng sibuyas and konting sili. So, kung hindi kayo kumakain habang pinapanood nyo ako, ayan, kumain na kayo, kumuha na kayo ng plato. At yung pagkain dyan. Para di kayo gutumin. Ang pagkain ng liempo. Up. Tapos may gulay. Panalo. Sarap. Calamares. Narinig nyo na bang kasama ko si Hailey? Pasensya na guys ako, hindi ko siya nakakasama sa mga sunod-sunod na videos ko kasi wala pa talaga siya sa mood mag-film. And, ayun, simula nung kakagaling niya sa sakit, diba? Simula nung kakagaling niya sa sakit, ayan, medyo, gusto niya pag kumakain siya, sinusubuan na lang siya and ayaw niya munang humaharap sa camera. So sabi ko, siguro mga ilang araw pa or linggo, hayaan ko muna siya. Kaya ayan. Hindi ko siya nakakasama. Kasi minsan may mga nagme-message sa akin na minsan sa messenger, ayan, ina-add pa nila kami. Uy, sobrang na-appreciate ko po yung mga nag-add sa akin sa Facebook. Ayan, kahit sa Instagram, may mga nagpa-follow po. Maraming salamat po. Sobra-sobra ko po na-appreciate yan na gusto niyo po talaga na alam niyo yun, hindi lang sa YouTube, kahit sa ibang mga social medias. Ayan, so maraming salamat po. So yan, lahat po yan kayo ina-accept ko lahat. So, I'm so thankful po kasi na-appreciate niyo po lahat ng mga ginagawa namin. So, ayan, sa mga nagtatanong kung bakit hindi ko pa po kasama si Hailey kasi kakagaling niya lang po sa sakit. And until now, gumagana naman siyang kumain kaso ewan ko, ayaw niya munang medyo humarap sa camera, siguro ganun. Pero, ayun, hinayaan ko muna siya. So, alam, saan tayo ulit? Ang sarap. So guys, kung may mga request po kayong videos, gusto nyo pang makita sa channel namin, gusto nyo pa pang imukbang namin, imukbang ko, imukbang namin ni Hailey, just feel free to comment down below po. And lahat po yan, noted po. Maraming salamat po. So ayan, mabilis na mukbang lang to guys. And
Ayan, hindi na lang po kasi simple ang aking mukbang for this video. Wait. Asan ba yung tubig? Ito pala. Meron akong tubig. And guys, please pag-like po tong video kung nagustuhan nyo. And please don't forget to subscribe to our channel. See you in our next video. Bye!